Agdila. So dito tayo ngayon sa Talingkapor, San Nicolas. Tignan nyo guys, ang ganda ng Talingkapor, San Nicolas. Sal kayo dito, pwede kayo mag picnic guys. Ayos, sulit. Ganda. Yan. Nandun po ang hanging bridge. Pwede ka pong tumuwid dyan. Ganda po rito. So sana makabisita kayo dito guys. Yan. Saan ka pa?